Somos Los dos, 7 siete, Xuqois. Xuqois. Enjoy! Enjoy! Pasensya na po, sabi ko dati 3 parts lang siya pero sa huli 4 parts pala siya kasi masyado siyang mahaba eh. So this is yung part 3. So ayan. Ganyan na siya. Yung mga ito yung mga ano niya. Kasi ayaw ni sir ng matigas eh. Pag gusto nyo ng malambot, damihan nyo yung liquid. Sa ganito, ayan, medyo madami naman siyang liquid. So, ganyan. So, yung ganito kalahing kaserola, medyo kalahati, mas sa kalahati yung nagawa ko. Okay? Yan. So, ngayon, hahatiin ko na ngayon to. Pala ko ngayon hahatiin. Para yung kalahati, may keso yung kalahati. O, ang gagawin ko na lang ngayon, ito lahat na to lalagyan kong keso. Tapos, yan na lang, yan yung walang keso. O, ito, lalagyan ko to ng keso. Okay. Lagyan daw natin ng keso. Patayin ko. Lagyan daw ito ng keso. Kasi, Pasarap rin yan, ingredient rin yan. sinasubok ba yan? Nasaan ba yung isa? Kasing, gunting. Ikap ulit natin. Okay, bueno. Tama na yan, tama. Actually, masarap yun. Baka tumabong pa. Ano mo mabuti. Wala bang clip? Lagyan mo ng clip. Dito din mo dito sa mga. Baka di kuhain mo, sarili mo ba nakikita? Ay, pichi-pichi dyan. Ay, no. Yung ka ba yung pichi-pichi? Okay, so okay na to. Okay na. May salin. Asa na yung ko? Baka matabong pa ha. Baka matabong pa yan. Umalis ka dito. Yung mantikila rap, pakita ko sa rap. Hindi pa, gagamitin ko pa yung dahil doon sa kabilo isa. Dalawa yung magagawa. Hindi pa eh. Nice ano. Lumalaki ba yan? See. So, ayan, inilagay ko na siya dito. Ganyan siya. Hindi ko siya masyadong tinaas kasi medyo aangat pa siya. Tapos lalagyan ko pa din kasi ito ng toppings. Okay? So, ilalagay ko. Gagawa pa ulit ako ng isa-isang dito.
Okay? Lalagyan ko pa ulit to ng ano, ganun. Dito ko ulit lalagay yung isa. Okay? And puno na yung basura namin. Okay. Tawa yung nagawa ko. Ayan, yung isa nilagay ko na dito. Kasi yung isa, ito pa. Okay? So, sa umpisa, nasa 250 siya. Up and down siya. Okay? Ayan. Sarado natin. Ngayon naman, gagawin ko na yung pan-toppings. Kasi, ito, dahil gagawa pa ulit ako ng dalawa pa, para isang buo na to para sa toppings ng 4 na tray. Okay? Lagay natin dito isang buo. Malungkot din pala pag wala si Papa Xuqois. Kahit na binubwisit ako nun. Ito, isang buo din nito. Lagay natin. Naalala nyo, kaya hindi ko tinamisan yung CASSAVA dahil dito sa toppings na to. Batong mga bata na to? Yo no he hecho nada, solo me ha dicho que hay. Qué rico. Ay, mamá. Creo que ya está cerca. Okay. Ngayon, ay, bakit man. Lalagyan ulit natin ng itlog. Ito naman, ngayon, yung itlog natin ay ano lang, yung yellow. Gahanap ako kung saan ko ilalagay yung white. Okay. So, hiwalayin natin yung white at yellow. Pambihira naman talaga. Di ba sa mo? Ano nangyari? So, isa. Ay! Eso se puede hacer fácil con una botella vacía. Hanap pa ako ng botella. Estaba con la nata y luego cuando Dalawang piso a su itlog. madre en la cara y luego solté la nata. Ha dicho, y ya lo limpié. ¡Au! ¿Qué pasa? La mama. Tatlong itlog. Pasado.
Casi me volví a romper el dedo. Apat na itlog. Abe, tignan natin. Tignan na natin 6 din na itlog. Six na itlog. Okay? Gamitin ko nga tinidor. Yes, sa ano ba? Hola, mamá. Está tan frío. Se lo puse caliente. Mamá, ¿quieren hacer? Pues Ito para sa toppings. Mamá, ¿no era el cumple de Bea el 29 de mayo? Sí. Es que antes has dicho... Ito yung ano, white. Has dicho que So, era sasakarin ko yung, el martes. kukuhain ko muna yung isa. Kukuhain ko na siya. Tapos lalagyan natin ito. Mamá, mira, soy más alta que papá. Limpia bien. Ey, ¿qué le pasa a esa cuchara? Ito na yung kasaba natin kanina. Ay, hininaan ko pala yung oven ng 100. Taas baba yun. Diba yung wala ng tinidor. Tapos titignan natin. Ay, ito pa. Titignan natin. Malalaman nyo. Hindi pala yan. Malalaman nyo dahil wala akong stick. Hindi ko alam kung nasan yung mga stick. Sí, están allí arriba. Huwag na. Gagamit pa ako ng stick. Malalaman nyo kung ano, kung lato na siya. Pag ginanan niya nyo, pag wala nang dumikit, ayan, katulad niyan. Ayan, hindi ko makita. Ayan, hindi pa yan masyadong luto. Dapat. Huwag mong dut-dutin. Dapat wala. Ito, meron mga part, ito medyo kasi matambok dito. Pag wala nang dumikit, ayan, luto na siya eh. Luto na siya. Pag may dumikit pa na ano, ibig sabihin, hindi pa siya luto. Eh, medyo wala na siyang dumikit. Luto na yan. Ngayon naman, ilalagay naman natin itong toppings na to. Okay? Okay, so, sandali lang. Ang gagawin natin ngayon ay ito. Hoy, ikaw nga maghawak nito para ano ko, rap-rap. Yes, tawag na. Ako na. Ito na. Yung iba ginagawa nila, Por favor, hijo. sinasama na nila habang niluluto. Oy, oy. Huwag mong galawin to. Pequeño. 1, 2, 3, 4.
Para sa iba naman to. Baka umonte. Yan pa natin na isa pa. Okay. So, yan. Ibabalik ulit natin yan sa oven. Papa, kaya pastel. Okay? Thanks po. Feel free to subscribe, share, and watch all over again.